Ali, babo. Ito ba? Ano tapos ang bumibay ka mga ano kayo na lang? Pire-pire na. Kaya tayo nakakain, kaya naman nakaluto. Kaya yung mga makain mo, bago mo kasi mga atira-pura lang. Ano yung sport rito? Yung kurente natin, pwede mo sa akin. Pakitubo lang. Okay. Hindi kasi mo ginagawa. Lumakin din. Bote pa na, sumilin ka. Diba? Ayos siya rin. Khusus ka rin masok. Tapi na pamsigan mo pa. Kasi, walang matinis na. Almost ka na. Wala nang yung back to sit kami. Gratis, diba? Parang pwede sa bawah kaya. Sa kapisin mo ba? Hindi na. Huwag na nun yan. Ilagay na, ilagay na. Oh. Huwag na yan. Huwag na yan. Mas kaya ako dito. Ha? Dito mas kaya. Hindi na yan. Hindi na rin babati. Galaw na. Galaw na. Oh, ayan. Ang gagalaw ko dito. Tutang siya. Galaw na yan. Ay siya. May ito biya. Hindi ako simba reflex. Oh, Alam. Ito kasi yung gabi. O, ini gagalawin na ulit. Gagalawin na ulit. Gagalawin. Yan. Oy! Ito mga sakit na gaya. Wow, ito yung reflex. Tigat niya sa lumakan. Sabihin mo, kabila. Sabihin niya na kapatid sa lumakan. Kasi pinagyan ng reflex. Ay, siya
yung story ano kita mo pero wala ano ano siya ba ano sa kuha Kaliwa kung pareho tayo, okay. yun mas wala mo kung kaya yung supervisor lang eh wala yung masun kung yung dere ako naman masung karpintero ako kaya engineer wala wala yan dapat yan yan dapat boleh mana yan dapat yan ha tidak dua mana Ayan. Hindi mo na yan. Yeah. Ito, pag-ito. Hindi mo ito. Yan ba? Hindi yan. Pagdalim ko. Yan. Siya. Hindi ko kaya mo yun eh. Hindi. Ayun ba yan? Ito pa. Ito pa yan. Ba? Kasi pala pa pa yung naging dapat yung bigyan mo siya, hindi mo nga natin. Wala ba? Mga dito ba? Sagrado ko ba siya? Ba't siya na mas masima mo dito? Kaya kakalang ba? Kasi, ipapa. Malamot yung tao pare-press na. Hindi na yung Malaysia. Kapapa. Oo, dahil galing na. Tingnan. Wala mo, wala ko may nga pinunong. Diba? Bisa mo ito. Bisa mo ito. Pinaliwa kasi wag, sabi talaga ito na. Ano, dito mo na. Kaya dito. Maliwan tayo kaya sa hati. Balik yung ito, wali. Sumigod na eh. Diba? Ito kong mga gabi talaga. Diba? Yung estilo, yung galo. Oh, Simple ka pa na. mas na na. Ay, Simple yun. Ang Tagalog yun. So guys, so last part. So digital therapy namin ni Kuya. So, pinacheck ko yung video namin kasi hindi kaya ng mga cellphone. Part na ito. So this is our end of our therapies. Hanggang sa muli po, this is our 6-session therapy. And God bless you. Oh, tara ba? Pwede ba na doon niya? One, two, three, four, five.
Bob, Ano ba yun? salamat ka sponsor. Salamat ka rin po sa pare kaputo kumagana ka. Salamat din sa pa po rin. Salamat ka sa pamilya mo. Kaya misis po magana ka. Ang rin anak. Parang Magpapin. sakripisyo ng misis ko. Yeah. Sa palit yung pangadi, yung sa nasasakit. Hindi ko, wala na. Magpapin. Hindi ko salamat ka. Ang kaya salamat. Yeah.